apo. At ito ang motto ng mga apo. Kasabay na rito ang tatlong prinsipyo na maging pangulo, maging kaibigan, makapaglingkod sa nangangailangan, kapakipakinabang, maayos at lubos sa tao, sa bayan, at lalo na sa Diyos. Meron kaming samahan na hindi maitatanggi, at kahit sa buong mundo kaya kong ipagmalaki. Alpha Phi Omega, Alpha Phi Omega, Alpha Phi Omega, Alpha Phi Omega. Pero teka, hindi to sa pilitan, at lalo namang hindi kami pihigan. Basta ikaw ay merong malusog na katawan, at ang isip mo ay nasa katinuan. At dapat ding may maganda kang moral, at higit sa lahat ay nag-aaral sa university o sa kolehiyo. In short, pwedeng idolo o modelo ng mga kabataan na pag-asa ng bayan. Lagay mo ang sarili sa dapat paglagyan, sa may kaayusan, sa may katinuan, sa may katuturan, sa may kapuluhan. Ang awit kong ito ay galing sa puso ko. Awit ng kapatiran, awit ng katapatan, awit ng samahan, awit ng kaibigan na maaasahan, lalo na sa kagipitan. Meron kaming samahan na hindi maitatanggi, at kahit sa buong mundo kaya kong ipagmalaki. Alpha Phi Omega, Alpha Phi Omega, Alpha Phi Omega, Alpha Phi Omega. Ayaw namin ng violence, ayaw namin ng acing. Marami na ang nagbuwis, kailan tayo magigising? Ayaw namin ng away, ayaw namin ng gulo. Mas mamatamisin namin paglingkuran kayo. Alpha Phi Omega. Unity, loyalty, ever serving all humanity. I'll give my time and energy for Apo Fraternity. Saludo kami, proud kami, loyal kami, willing kami. Kami lang kami sa handang magsilbi sa isang